Yan mga guys, mga master, oras na ito meron ang alpas doon sa dyan sa may mga pulan dyan. Pasensya na kung medyo bird yung kamahatan na kansumin kasi yan 3.1. Parang matigas na mga alpas master. Igipagsabutan sa katian. Para natakot yung katian, mga idol. Ang master, dami kasi mandaragit. 2,000 years later. Oh yan, naririnig ba yan? Ayun mga master, huli na. Ayan o. Ito siya mga master o. Medyo bata pa yung pero kinahin marinsan, wala namang nabunot na balahibo.